Buhay sari-sari. Doon natin sa mainatan. Masusok kita ibisan. Where's your mom? Ano? Kapag kita Pasina. Pagkalapas
Ah, tawa. Panda sila po. Ako na nag-aagal. Oh.
Street man lang. Paano ba sa Fransya? Di ba ang ibang kulgante? Malabas. Yung kulgante. Sa Fransya. Blender ka ba? Balik. Ayun. Fransya. Sa